Kuna na di Ilocano, no at dapat nakaawat yun, sa Holy Spirit o kanaging iglesia. Ang palagi, malis yan lang to, di may katuwang na ipapatay. Sa Tagalog, ang lahat ng may pandinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia. Ang magtatagumpay ay hindi makararanas ng pangalawang kamatayan. Well, importante yung nagdagang mo, mamot tayo ay sa pangalawang kamatayan. Yan saan na dito iti turok, iti mensahe tayo, iti dito yung daw. Kaya mo tayo nga kamatayan, di dyan physical, nga kamatayan na iso, iti pagputput nga naging ito, nga tao. Ika po, kalagin na dumapot itong mga viruses, nagroon na iti COVID-19. Ado lagi ang panpanik nga tao ng rona iti kagulugin na pa. Iyayakyan natin, nagwara sa impero sa malabungan. Isumanda lagi lockdowns, restrictions, na apektaran lagi aming aspito iti gundunan lagi tao, iti rabaho, iti daga. Gaputa, iti gobyerno, nagiging isialis iti World Health Organization, pagdandanagan daw na iti physical death na resulta manoy din iti coronavirus 2019. So, haging ganang makita tayo palaan, iti pito na so na kaganayan pa lang na mag-optional pa na kaganayan pa lang na kaguan lagi kada tayo iti nakapungot iti naagong kan mimiwan tayo. Gaputa, pagtandanagan tayo, dahil physical death. Ngayon, agka iti may sana nagpipigdan na ipapatay. Iso dito second death, may katuwang na ipapatay, nga sarsaritan na, itinasan ito ng kasuratan ng rona, nagbasahan kayo iti Apocalypse, Nupalti, Pahayag, mga Revelation. Lagyan ringagan na diya mauli nga libro iti nasantuan ng kasuratan. Ngayon dito iti sikrito na ay nag-ausat na makita tayo doon. Nung dapat nakawat yun, dagyan nyo karoon sa Holy Spirit o kadalitig yung siya sa sao iti Spirit sa ulo kada tayo mabawal niti nasantuan ng kasuratan. Kadanya iti bunga na ay nag-ausat. Nung aramitin tayo sa nagpalagay tayo, Malaysian tayo ito ni may kaduha may papatay. Hindi natin mararanasan ang pangalawang kamatayan. Saan mangyayari yan? Actually, dito sa mundo, nararanasan na ng marami dahil we are spiritually dead. Walking corpse. Kung na. Ngayon, dahil pinalo ko dahil finally di impyerno. Ang nanayong nga pang nakaisina, wala pang nakayalayo ni Diyos. Kaya ito, dahil si Krito, no, ang dati pag nakaawat tayo, no, ang dati pag ganyan tayo, din tayo, hindi sao, hindi Spirit Santo. Ngayon mulay, sa dahil tayo, aramitin tayo muna. Nagatuto kay ng tao, nga saan nga mamati, kuno nga mamati, nga itibibya at obsolete, naanan nga kasapulan, kung na irrelevant, outdated na libro. Tarap-taro na ta, at tayo na panahon ng siyensya, dan modernong nga teknolohiya. Ngayon, saan na kaling amat-matlaw, nga amin daging mapaspasama everything that is happening now were written in the Bible long time ago. Ano kasi nga magmadlang na halos amin nga mapaspasama kita kada na guys kat na in suratan ng Biblia sipot pagpi
na isurat iti Biblia. Hindi kinabuto na kausa. Recently, we heard news of wars. Ikata, tigubat, Ukraine dan Russia. Sakba diyan, narami tigubat di Israel dan di West Bank Palestinian group. Di Amerika dan di Iraq, Iran, dan lumabang. Conflicts among nations. Tiyasan pa nagkikingawatan dari nasyon. Madamay ka iti conflict, iti nagbuatan, iti China, Taiwan, USA. Conflict, iti Russia, European Union, NATO, North Korea, South Korea, India, China, and many other nations. Lagi yang harusnya nagre-riri. Ito rin natin yung national issues kayo. At nagre-riri, lagi makakaliwa na sintro, makakanan. Saan ka pa nagkikingawatan? Earthquakes, bigyan here and around the globe of various intensities that shook the earth. Nabibigsa ang bigyan narignan tayo several weeks ago. Ito dipaan na pinilugat tayo dito akan namyan ang napasit iti Luzon. Kaya datuma nagpilisa ng aking kinain panagkagusgun iti daga. Kaya kita datuma mga lugar na pakuyugan iti tsunami. Kung talo yun. Kasi pinapasasamak ni Japan. Iti Indonesia. Kaya datuma pa. Calamities brought by hurricanes, tornadoes, super typhoons, floods, landslides, volcano eruptions, famine, drought, pestilence, dreadful diseases, that's like the COVID-19 pandemic, na nagdudumang variants, dengue epidemic, monkeypox, crimes against humanity, sex perversion, HIV virus, idolatry, and many more. The total of these are hardships and turmoil. Dahil sa current events, ngayon, ano ba kalihan lang current events, isipon pa iti, mapaspasama kan mapaspasama iti agdama. Isulat ito ay sa iti mangmangdel, iti riga, panagsagaba, iti rabaw, iti daga. These things have been foretold long time ago, as it is written in the Holy Book or Holy Scriptures. Napalangan kapsat na pag-aalala ito, anay surat, itinasantuan na kasuratan. Tinunan ni San Pedro, Timoteo, aging ka iti ko, ipahay mo di aming oras kerpiksam, iti pa nakaibasa, tinasantuan na surat iti publiko, kaya iti pa nangasaba, kaya pa nangisuro. 1 Timothy 4:13. Talong mandato ay kinapsan. Iti imbaga ni Apostol San Pablo, tatlo maipakang mo. Dito nga alinaw ni tinasanto na surat kalagi ng tao. Kuna nga saan mo nga sarganan hindi pang nakaibasa tinasanto na surat ni publiko. Panangasaba. Kan panangisoro sa Sunday school tayo,
adating preaching, adating reading, iti nasanto nga suratan. Isu nga yung mabsal. Idararamitin, naman manlayo panay na basa. Basa, iti nasanto nga surat, iti sangwanan niyo. That is a Monday. Manipod iti nasanto nga suratan. Nga ipagrami ng apostol San Pablo kay Timoteo. Iti advantage na ay sa magagantay ka mismo iti na surat, iti na santo na surat, mabasa ka rin nga mismo. Yan ang damo diyan panang kasaba. Kuwaran na, di mga kasaba, kaya ta nagiti panakailaw-lawag na. Thus, panangihalang iti Spirit Santo. And then panangisoro, panaginagal iti Bible studies, Sunday School, then ito mapayang-oras. So kadagiti na kalulong nga pamayan, namanda ko din napatid taunay. Kaya kadagiti ang sasarono ng mensahe, pangipapay ko kada kayo, panagbasa, iti na santo na surat, isangwanan, iti publiko. Ito. We read the following in the book of Matthew, chapter 24, Luke chapter 21, Mark chapter 13. As it is mandated for us to read the Holy Book in public, so be it. Aramihin tayo, natin mo sa nang palubusan tayo nga iti Espiritu Santo iso iti agsao at tignay kada iti panpanon tayo rin na tayo kang puso tayo at karara tayo mga aman malangitan kita namin ang kapo lagi tayo ang puso ni panonod ni rin namin iti panagtingnan ako iti panakaibasa iti santo na surat. Kasi ngayon ako kada iti paspasamak iti napalabas kan paspasamak iti agano. Ilawat niya ang manalangitan iti Spirit Santo nga pudno nga agtignay at sao tunggal sa kada kami. Yes. Ipayo ako iti wisdom tunggal sa namang maawat mang karos iti sao. Kaya tulungan na kami ang manalangitan na mga etika at sumuro iti personal ni Abel. Ang manalangitan kasapulan ni iti inspirasyon iti Spirit Santo. Itinagal na ako Jesus. Idawat nila ito. Amen. Kung muna ay kang napasag na basahan tayo. Lucas chapter 21 verses 5. Kaya kita tayo, analyze tayo ito na personal. Kuna nga, ito yung verse 5, pagsasarikaan iti mamano kadagiti tao, hindi kinapintas ni titlo. Gapu kadagiti at kakapatid tabat pato, kan sagsagot ang naidaton iti Diyos. Makita yung amin dagito, tinunan ni Jesus. Kung tento ti chimpong awan ko ti uray may sa pato dito ay ang mabagi iti ayan na. Marban ko amin. Ngayon ang sa lately, magsasaritaan tayo na dito nagkapuanan tayo, dito nagiging projects tayo. At dapat nagiging akong comment na nagtasan na dito kaya tayo dito kapilyayo, nagiging Facebook. Ato lagi ang sasarika may paman lagi marami din kayo. Ngayon dito ay tinawsan na lagi kita tao din Israelitas kato na nagpada pagsasarika na may paman hindi nagtinas nga templo. Nagiging kapatid na pagpatu. Kaya na kasama nagkapatid na Minas, Balitok, Carlas, Dado Mapay,
nga na iyo sa templo, nagpintasan mo na ka. Kaya nakno kalagin na mga klase iti ornaments sa salot ng kita tao. Kaya kalagin na tao, iti ayan, iti sentro de panonot na dyan building na. Yan ang pintas na building. Ngayon na, kung ako Isus, dumten ko, di chimpo, nga awan ko di uray mo isabato, di ko yung mabati, iti ayan na. Actually, ay nagnasan, napasama kaitan, iti totally na nadadagal ko di templo. Awan din nabati, nga pulus, na puuran, nagigana na nakarimaman na rebel. Nga manda ay kinamunan nga kaya na ibaga ay kanapsan iti detoy nga pannakadadal iti templo. Nalabit ay kanapsan ay pagsasaritaan dagiti ato makalatan kasama kapinta sa tibalay ng patakder, kapinta sa igulugan na nagatang kato iti deposito iti bangko wano ng tubapay ay naggadon, nagbak naman dahil ka ng tao. Kunada. Ganalapit ka na ito, kunada. Naglayin, nagadon, naidulin na nalis, hindi ulo na may pakita ka na hindi nagadon na diploma na nakasagit hindi. Kahit na usat, i-comment na ako Isus sa walang to di mabati. Kaya kita, di kaya maraban ko amin, matadaan ko amin. Verse 7, Maestro, sinalunsod dapin ni Jesus. Tahanan to ang mapasamak na ito. Kaya kanyang to di papakitaan na rintin ng tijimpo habang nakaaramin na. Ngayon nga usat, natintas na sa lunsod. Ang sinalunso na ito nga katao, hindi niya po Jesus. Tandaan na makaangon to na mapasama. Anyan to di pakakataan, adong tingin kaya ka-achim po. Well, verse 8, kung agad kayo, kahit saan kayo apaalililaw, kinunan ni Jesus. Adon to, nagiging umay, kakaramanan lang to, tinagan ko, akong kunada, siya ni Kristo. Napapanong niya yung kinapunta dito. Siya ni Kristo. At dati yung may very popular na Diyos. Very influential na leader. Kaya ka nga sa kinapunta na influential pa. Hindi pa nakapili dari leaders na nato na leaders tayo. Kasi Pilipinas. Alon to, nagiging umay ka naramanan ng kabinagan ko akong gunaga siya ni Kristo. Kaya nasa bigyan ni Jimbo, oh, the end is coming. Gunaga ka ito, magkaputi tubig, at dahil bigyan pag-ibag pa ka, 2023, pangampala ng tilutong. Yan na ako susunod na agad na kayo, at saan kayo papaalililaw. Adon to nagiging umay, naramatan na tinakan ko akong kunada siya ni Kristo. Nasibigin ni Jimbo, nasibigin ni panumpalan, the end of the world. Ngayon, di yung patpatsin nila. Verse 9 ko na, di kayo po tayo tumagamag yung agda, nagiging gubat, pinariribo. Inatakap sa halos amin nga makigan tayo ng Diyos. Iti media na television, marati printed media, war, iti Russia, then Ukraine. Iti ka nagpatpataya, nagiging China, Komunistyana, nagiging aeroplano da, aerobayan di Taiwan, dan lumapay na lugar. Kahit events kapag sa Amerika.
Hindi yung patpatsin ni dati kaya putay na madamang yung nanda lagi ni Gubat kan niriribo. Masako lang mapasama ng una dito ngayon din na kaya kasawan nga asin riban di pangpalan.